Ano? Sama ka sa biyago? Biyernes na naman at syempre, we have a new destination para sa inyong mga biyero. Ngayong gabi, pupunta tayo sa isang probinsyang sikat dahil dito raw nagsisimula ang adventure. Ito ang Quirino Province. 412 kilometers ang layo ng Quirino mula sa Maynila. Kaya abutin ka ng 7 to 8 hours na land travel. Ang mga bus na may Cagayan Valley Route ang pwede mong sakyan mula sa Cubao o sa Santa Mesa. Walang direct flight sa probinsyang ito, kaya naman kung gusto nyong mag-aeroplano, sa Tubigaraw muna kayo lalanding at mula rito, 2 to 3 hours na land travel pa ang bubunoy nyo. Pero don't worry mga biyero, dahil ika nga ng mga taga-Quirino, this is where our adventure begins. Dito yon, sa loob ng van. I'm telling you, kung darating kayo ng dapit hapon sa Quirino, huwag kalimutang langhapin ang hangin. Talagang malinis at walang bahid na polusyon. Mother Nature at its best. Dahil napalilibutan ng probinsyang ito ng kabundukan, asahan na ang medyo malubak na daan sa kalsada. Kaya para sa mga magdadala ng sariling sasakyan, yaking in tip-top shape ito para iwas aberya sa daan. Welcome to Quirino Province, the forest heartland of Cagayan Valley. Ipinangalan ng Quirino Province sa ating ika-anim na pangulo na si Elpidio Quirino. Pinagigitaan ito ng kabundukan ng Sierra Madre at Mamparang sa Norte. Parte pa rin ng Region 2. Kaya naman tanaw na tanaw ang mountain ranges at may mga malawak rin itong bukirin. Tahimik man at medyo payak ang probinsya, ipinagmamalaki naman nila ang kanilang kultura. Ang populasyon ng probinsya, binubuo ng 21 katutubong tribo sa norte. At ang pinakamarami, ang mga Ifugao. Dito po sa Quirino, ang mga tao po rito ay mababait, masisipag, matulungin. Ugali po ng mga taga-Quirino, tulad ko masayahin. At ang tinatanim po namin dito ay mais, palay, saging, mga gulay. Di naman problema ang mga makakainan. Nandyan ang nilupak, ang sikat na kakanin na gawa sa dinurog na kamoteng kahoy. Kung gusto niyo naman ng mas mabigat sa tiyan, samot-sari rin ang mga kainan na nagtitindaan ng authentic Ilocano dishes. Dahil maraming Ilocano dito sa Quirino, number one dyan ang dinigdeng. Yan yung mga pinaghalo-halong gulay na may bagoong. Yan, matitikman din po dito ang inabraw. Ayun, pinaghalong-halong gulay din po at may sahog po na tinunong isda. Kung naghahanap naman kayo ng matutuluyan, iilan lang ang hotel at inns sa probinsya. Kaya mas sikat dito ang homestay o yung pakikitira sa mga pribadong tahanan. 600 pesos lang ang upa sa isang kwarto na good for two. At may additional na 200 pesos naman para sa extra bed. Murang-mura, di ba? Yun nga lang, kasama mo ang buong pamilya na may-ari ng bahay, kaya medyo marami kang housemates. Gabi na nang marating namin ang bayan ng Aglipay. At ang sumalubong sa amin, tila isang piyesta. Bumisita kami dito sa kanilang bayan. Nagpe-prepare sila ng masarap na pagkain. Papanggap ba ako na hindi ako kakain ng kanin? Konti lang. Ito ay... tinolang manok. Yan yung lalagim sa kanin. Ayan oh. My God. Malunggay. Papaya. Lunurin mo ang kanin sa sabaw. Yan silang kare-kare. Punin ko lang yung gulay. Uy! Warik-warik. Para siyang sisig. Sisig na parang gatsong kawali. No? Parang gano'n. Ito. Atubong pato. Itong pato, titikman ko na mamaya yan.
at parang gumanon yung cholesterol ko. Barbecue. Pang-benteng tao to, chief. Pero kukunin ko yan mamaya. Buro. Paborito yan ng nanay ko dahil bagay yan sa mga gulay. At dessert. Pero ngayon, round one muna. Halo-halong Ifugao Ethnic Dance raw ang sinasayaw ng mga kabataan ito. Isang patunay na buhay pa rin ang kultura ng ethnic groups sa probinsyang ito. Okay, dito sa Aglipa, yung mga biyero, pwede rin kayong matulog dito, di ba? Another adventure din na magdadala kayo ng tent. Kung meron kayong dalang tent, magbabayad lang kayo ng 30 pesos entrance fee. Now, kapag wala naman kayong tent, pwede kayong magrenta ng tent. You just have to pay 250 pesos. Sa 250 pesos na yan, may tent ka na pwedeng magkasya, siguro mga tatlo, apat. But basta, importante, magdala na lang kayo ng kutsyon. Hindi, pwede rin kayong maghiram ng kutsyon, I'm sure. Magdala kayo ng sarili niyong pagkain. At kapag matutulog kayo sa loob, kapag nasa loob na kayo, siguraduhin, isarado yung tent. Dahil gabi, hindi mo alam kung anong papasok sa loob. Maraming palaka. Ayaw niyo dito sa tent. Natatakot kayo sa palaka, natatakot kayo sa sawa, natatakot kayo sa ahas. Okay? No problem dahil sa harapan, may cottage. So, meron silang 400 pesos na cottage type, good for 4. Or, sabihin natin mag-isa lang kayo, meron naman silang dorm type, which is 100 pesos. Not bad at all. Anyway, good night, see you in the morning. Susulitin ko ang lamig ng panahon ngayon, kaya dito ako sa tent matutulog. Para sa mga nag-iisip na gumamit ng banyo, huwag mag-alala dahil meron naman silang common bathrooms na malapit sa campsite. Morning! Uy, gising na! Mainit sa loob! Mainit? Na nagpasabog? Grabe! Okay, para sa mga biherong gusto ng ayos, ganyang excitement, ganyang adventure, pwede silang magrenta ng boat, 1,500 pesos. Good for 3 ninyo kasi maximum capacity talaga ng boat ay 3 people. Now, ito yung tinatawag nilang Congo Dipandan Cagayan River Tour. Tapos noon, it will take you about an hour and a half. And magkakaroon ng medyo in still water. Tapos after a while, meron daw rapids. Wow! Parang setting ng isang pelikulang pang Hollywood to, guys! Parang kang nasa set ng Lord of the Rings o The Hobbit dito sa Cagayan River, which is the largest river in the Philippines. Kaya naman isang malaking check yan para sa mga biyero na may places to go in the Philippines bucket list.
Mga Piero, get your cameras ready dahil ang rock formations dito, camera worthy. Pero di lang daw calm waters ang makikita nyo sa river cruise na to. May konti rin ditong rapids. Pero para sa akin, kahit walang picture, steady lang. Nanamnamin ko lang ang lugar na to. Susunod, isang dip sa napakaganda at refreshing na falls. Okay, mga biyero, mukhang pinasa tayo sa freshwater fishes. Caught! Siguro just a couple of minutes ago. Bagong! No. Ano? Sama ka sa biyago? Ang masarap sa Ilocano ay naina. Sa arang banyo, ibig sabihin, pag sa Ilocano ay sa dinutig, kakasilyas. Ayan natin pagluganan dito. Ang ibig sabihin po ay saan po ang sakayan dito. Ang ibig sabihin po ng magkano po ito ay manuatoy. At ang ibig sabihin din po ng kung saan po masarap kumain dito ay ayan natin na imas nga panganan dito. Dahil napaliligiran ng kabundukan ang probinsya ng Quirino, marami rin mga talon at bukal na matatagpuan dito. Pero ang pinakamaganda raw sa buong probinsya, ang Dinatay Falls. Makikita po itong falls dito sa Purukdos. Ang tawag dito po ay Dinatay Falls. Wala po pambayad dito. Libre po ang pumasok dito na mamasyal po. Pwede po silang mag-swimming, pwede po silang mag-picnic. Ang kagandahan pa rito, kung di mo kaya ang lakas ng unang bahagi ng Dinatay Falls, pwede kang mag-relax sa mas steady at di gaano kalakas na second station ito. Ang unang-una na pansin ko, napaka-green nung lugar. Presko yung hangin, ang daming nature ka nakikita, and parang kung iano ko nga, kung i-describe ko nga siya, para siyang isang napakalaking spa. I-re-recommend ko ang Quirino sa mga tao dyan. Kayo mga traveler kayo, kung mahilig kayo sa nature, gusto nyo mag-disconnect, as in talagang hindi kayo madidistorbo ng stress, pumunta kayo dito. Kung magutom naman kayo pagkatapos ng nakaka-relax na spa treatment, ang solusyon dyan, syempre, kainin na. Okay, mga biyero, mukhang pinasa tayo sa freshwater fishes. Caught! Siguro just a couple of minutes ago. Kahit couple of hours ago, ganalig ka niya. Pero dyan lang ang galing yan. Mahabang river yan. Itinatawag nilang Cagayan River. Kito. Meron silang hipon. Meron silang... Ano po to? Carpa. Uy, fried carpa. Sarsyadong carpa. At yung tinatawag nilang pukpuklit. Just kidding. Pupuklit. Tama ba? Parang kabatite or puki-puki. Ito naman, pukpuklit. Something talaga sa medyo north region. Isahan mo natin yung carpa na sa shadow. Malamig pa lang ngayon, so medyo konting lumamig na pero masarap pa rin. Ito yung parang maliit na isda nila. Lasang sardinas. Sabi mo yung sardinas, di ba yung kahit yung buto, kinakain mo rin? Parang ganun. Ganun din yung lasa nito. Native pig po ito. Parang may konti ibang lasa nga yung baboy ramon, no? Hindi ko yung alam kung sa pagluto yun, pero parang yun, every time makakain ako ng baboy ramon, parang there's a certain taste nila eh. Yung lasa niya, inihaw muna, pinuusukan, parang ganon. Kasi natitaste mo yung ano eh. Alam mo yun, masarap yung parang grilled yung pinuusukan. Charcoal flavor, parang ganon ba?
I'm sure yun din ginawa nila sa eggplant. Ang sarap ng kanin nila. Parang champurado. Dalaw ka lang. Ang sarap ng texture. Ayos. Siling pinaksiw. Palaki ng palaki yung sili dito sa Pilipinas. Pakunti na pakunti yung anghang. Sabi nila. Oo nga, pinaksiw. Medyo maasim. Pero, eksakto yung pagkakain ka ng mga iniyaw na pagkain. Katulad ng baboy. Ano? Kaon tayo? Huh? 8 hours kami sa kotse. No? Bagong! No. Sawa na ba kayo sa mga bulaklak na nalalanta? Ayaw nyo na bang gumastos buwan-buwan para bigyan ng inyong girlfriend o asawa ng bulaklak tuwing Monthsary at Valentine's? Ang solusyon? Ang fossilized flowers! Ang sikreto raw sa tila walang kamatayang bulaklak na ito ay ang mga tuyong dahon na di na nalalanta. Dahil nga, pinatuyo na. Pagkatapos patuyuin, pipinturahan ito. Available in pink, yellow, red, blue, and violet. Pag Valentine's Day? Bili nyo na to. Dahil nga hindi nalalanta, taguin nyo. Pwede nyo pinturahan ulit. Yun na naman ibalik, bigay nyo. Di ba? Maganda yung budget yan. Kung trip nyo naman ang mga kakanin, meron din silang mga kutkutin o pika-pika katulad ng veggie kropek. At para naman sa mga mahilig magpabili ng walis, di mo na kailangang dumayo sa Baguio dahil dito sa Quirino, may tinatawag na Baguio Village. Kanin. Sino ba hindi kumakain ng kanin? Ano ba to? TV shopping? Pero to, ito yung upland rice nila. At I guess the less refined, the better, the healthier. Meron pa rin siyang coating. So pag may coating, more fiber. More fiber in your body, the better. Make poo-poo easier. Am I back in unang hit or what? Abangan na ang aming night caving. Sa'yo. Ano? Sama ka sa biyay ko? Ano? Sama ka sa biyay ko? Masyado madilim. Ang trekking at spelunking ay ilan sa mga kinahuhumalingan ng mga pumupunta sa Quirino. Para sa mga biherong sasabak dito sa trekking na ito or tinatawag nila spelunking dito sa cave. Mas maganda talaga kapag yung sapatos nyo may grip. Para at least kasi yung mga bato, kapag konting naulanan o magkaroon lang ng algae, medyo madulas talaga. So mas maganda kapag makapit yung... As much as possible, dapat huwag kayong magsya-chinelas dahil yung chinelas usually flat yan eh. Kaya good example yan para sa ating mga kasama dito, no? Patay. Season travelers daw sila. And at the same time, yung mga dadaanan din natin, may konting putik. So, mababasa. At kapag naka-flip-flops lang kayo na thongs, pwedeng maiwan yan. Di ba? Mas maganda kapag Feverman sandals, yung may strap at may grip. Kung di nyo carry ang madilim at madulas na night trek at spelunking, may isa pang kuweba na mas madaling suwongin. Ang kuweba ng Nagbukel. Mula dun sa sentro ng Dipun, tatravel lang natin, malapit lang ito, 5 minutes lang makakarating na tayo dito sa Nagbukel Cave. Isa ang Nagbukel Cave sa mga pinakasikat na tourist destination sa probinsya. Pero ang the best dito, libre ang trekking. But take note mga biyero, kung di nyo naman kabisado ang ruta, importante nang pasama kayo sa mga guide para mas ligtas ang inyong adventure. Makikita natin yung mga bato dito na out of stalagmite. Tsaka doon sa baba naman, makikita natin yung mga calcite. Mula sa tuktok ng Nagbukel, kitang-kita ang overlooking view ng bayan ng Difun. Dito naman sa Aglipay, tila mas mataas ang mga kuweba. Punta tayo sa may water siya. Mm-hmm. Maluwang to kaya pwedeng tumira dito na more or less 100 na tao. So para siyang ano? Para siyang camp.
para siyang camp. May mga nagkakamba dito, sir? Nung history, sir, nung World War II, ito yung camp ng Japanese soldier. Mm-hmm. Kaya maluwang kasi, saka safety sila. Siguro pag Valentine's Day, marami pong mga tao dito. Marami, sir. Namamasyal din. Namamasyal? Nagkakampaan? Nagdo-doctor-doctor? Nagsusumpaan. Nagsusumpaan? Para sa mga turista, eh, meron po ba silang kailangan bayaran para may sumama silang guide katulad nyo, sir? Karamihan naman, sir. Hindi kami nag-demand, pero nagbibigay din sila. Parang donation na lang, parang ganun. Parang tip na lang po, no? Tip na lang. Sinasabi nila na walo ang kuweba rito sa loob ng Aglipay. Lalabas na kami mula sa unang kuweba. Ito yung masikip na daan na tinatawag namin kung minsan. Po. Ang masikip na daan. Mas masarap. Mas masarap na papasukin. Ayun. Kasi sa hanggang yung maganda. Tama po. Sir, ito yung pinakamagandang bato. Parang dinadaanan ba ng... Sa'yo. Palabas na kami sa second cave papunta sa pinakamahirap daw na pasuking kuweba. Makaya ko kaya? So, yung kunyari sabihin natin, sir, mga turista, pwedeng mag chamber 1 to 8. Oo, pwede, sir. Pwede yun. Sa aming paglabas, may nakita ang aming guide. Sabi ng aking guide na ito daw ay tinatawag na lupa. Dapat huwag daw hawakan yan dahil magkakaroon ka ng kate. Oo, makate, sir. Masakit. Makate na masakit na masakit. 1 week. One week daw yung kate at 1 week daw yung sakit. Pero, ang problema, parang lahat sila mukhang lupa. Hindi ko alam ko, ito mukhang lupa. Lupa rin yun. Lupa. Okay. Lupa. Ito lupa yung tinatayuan lupa natin. Lupa. No, sabi ko na nga ba, kaya ako nangangate. Alam niyo, parang there's always something to look forward to, lalo na kapag nagkakaroon tayo ng activities kapag gabi. Nalala niyo yung nag-scuba diving tayo ng gabi. Iba, kakaibang experience. Nag-spelunking tayo sa, nakalimutan ko na kung anong probinsya, sa gabi. Parang ganito rin yun. Yung ginagawa natin, nagki-caving tayo sa gabi. May added adventure, may added thrill, hindi mo alam kung anong mangyayari sa'yo. May lilitaw ba, may uubo ba, na hindi mo kilala. Ganun! Di ba? Parang halos lahat mas masarap gawin kapag gabi. Ito na tayo sa bungad ng chamber 8. Ito yung pinakamasikip na bungangan ng cave, pero lahat ng masikip maluwang sa loob. Yun ang gustong thrill na thrill ng mga turista. Lalaki o babae, dahil pinakamasikip, parang namamasahe. Alba? Okay. Gandaan yung ulo, sir. Ang ulo pinakamalaga sa ating body. Wala ko puso. So, sabi ng ating guide na itong chamber 8 ay ang pinakamasikip ang opening para sa mga size sa 42 ang waistline. Kailangan mag inhale. Inhale for 10 seconds. Sabay exhale kagad. Okay na. Medyo malawang na. Tingnan niyo naman yung guide namin sa loob ng chamber 8. Mas matanda pa yata sa cave. Joke lang po, tatay. Si Tatang, yung pinakamatandang guide natin. No? Tang, ilan taon na po kayo? 78. Bakit niyo po ginagawa to? Para exercise? Pero alam niyo po yung lugar na to. Kahit nakapikit kayo. Kahit wala kayong paa, talagang... Ay, hindi yan. Pero ilan na po ba yung dinala niya dito? Ilan na po yung dinala niya dito? Alam mo na. Baka mayroon kayong dinala dito na. Meron po akong narinig. Hindi, parang feeling ko hindi panigi. Hindi sila mukhang panigi. Parang mga ibon. Sir, yan ang balin sa sayaw. Balin sa sayaw! Yung balin na yung tinatawag na nidoso. Ah! Nagiribitan po nga ito. Okay. Tama nga ang sinabi ng aming guide. Kung gaano kasikip ang pasuhan,
Kabaligtaran naman ang lawak ng loob ng kuweba. Kung si tatay o magaling pa sa tango. Mukhang dito na kailangan gawin ang sinasabi nilang duck walk. Buti na lang, ako'y pandak. Lamang tayo sa basketball player. Akala ko yun na ang pinakamasikip. Mali pala. Ito yung pinakamasikip na talagang binalik-balikan. Balik-balikan ng kami. Ba, ano? Yawat. Umiga si tatay. Si tatay medyo umiga. Oo. Yan si tatay. Nag-side view si tatay. Tatlong beses ang araw na gumaganyan si tatang. Tatlong beses? Kasi kung nag-gaget sila, maraming bisita. Tang, hindi ka ba napapagod? Mas masawa si tatang kaysa kalabaw nila eh. Yun. Okay, come on. Ready? Uy! Kita mo si Kuya. Kuya, si scooter yan. 250 pounds. Isang idol pa, nakakapasok ka. Okay, sir. Minsan, kala mo, out in the clear ka na eh. Tapos, ang pag-angat mo, ay, jeez, tangak mo ay sa likod. Ang sakit. Sir. So, sa wakas, oh. Nakaligtas na tayo sa pinakamaliit na butas. Ayos. So, yan mga biyero, kapag dumaan kayo dun sa maliit na butas na yon, pag-angat nyo dito, nag-iba kagad yung temperatura. Nagkakaroon ng ano, mas malamig na temperatura. Nakakaroon ng hangin. Tapos nakakainga ka na mabuti. Mainit dun. Medyo mainit sa baba. Parang ito na yung pinakamataas na ceiling ng cave na napuntahan natin dito sa Quirino. Kakatawa isipin mo eh, no? Gagaling ka sa maliit na espasyo, tapos biglang boom! Ito yung pinakamalaking espasyo na may experience mo. Cool, cool, cool. So, where to next? Are we there yet? Are we there yet? After more than an hour, we made it! Natapos namin ang walong lagusan ng Aglipay Caves. Night spelunking and caving, isang malaking check ito sa aming Biyahero bucket list. Susunod sa ating biyahe, may isang talon sa loob ng isang kuweba. You better believe it. Ano? Sama ka sa biyahe ko? Ano? Sama ka sa biyahe ko? Malamig ang simoy ng hangin dito sa Quirino, na tila may kakambal pa itong ambon. Pero di nito mapipigil ang paglalakwatsa ako. Ito ang Governor's Rapids. Ang tubig na dumadalo rito ay mula sa pinakamahabang ilog sa buong bansa, ang Cagayan River. Dumadalo ito sa apat na probinsya, sa Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, at syempre, Quirino. Kaya naman, ang maramdaman lang ang agos nito ay talagang one for the books. Puno din ito ng iba't ibang rock formation na pampadagdag ganda sa lugar. Dalawang taon na rin nang manggaling ako rito para mag-cliff dive sa tinatawag nilang stage. Pero ngayon, may nakapagsabi sa amin na meron daw nakatagong kuweba sa loob ng mga rock formation na to. Kung masikip ang dinaanan namin kagabi, kasing kipot rin yata ang dadaanan namin ngayon. Oh.
kundi sa Philippines. Low ceiling to, boys. Laban nakatago siya mga ahas. Wala! Mga palaka lang! Ta-ta-ta-na! Galingin natin yung falls! Yung falls sa road ng game! Ayos to! Ayos to mga biyero! Ang lakas ng waterfall sa loob ng cave! Now, perfect sana kapag summer, mainit! At mainit din yung tubig. Pero ngayon, January, Chong. Mid-January, ang lamig ng tubig. Gusto ko sanang magtampis ako ng konti, pero dahil sa lamig ng tubig, nagbabasa lang ako ng legs. Wala pa raw pangalan ang falls na to dahil nga, di pa naman ito bukas sa publiko. Actually, wala pa silang tawag dito sa falls na to. Hindi naman bago. Siyempre, luma na to, no? Hindi naman new discovery. It's just that, pumupunta pa lang dito yung mga local tourists. At dahil sa show na to, marami na tao dito. Yay! No? No. Ang tubig na nanggagaling dito ay mula raw sa tuktok ng bundok na malapit sa Governor's Rapids. Kakaibang bakasyon ang dala ng probinsya ng Quirino. Kung kayo ang tipo ng biyero na nature trip at long drive ang hanap, well, punta na kayo rito. Bukod sa mga bagong adventure na dala ng probinsya ng Quirino, nakakatuwa na ang kultura nila tila di nagbabago. Ready? Mission Impossible na. Ako gano'n. Dun, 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 dun. Yun! Patay! I want you guys to feel what I feel. Hashtag you love my job? It's not like the biggest, you know, waterfall na nakita mo, pero masarap din maligo. Ang laki ng waves. Bam! Mag-splash ka ng color ng red, bright orange, blue, pink. Saan na magtambay lang dito? Huwag na tayo mag-shoot! Ano ba? Ano ba ginagawa natin? Palamig yun na yan! Balor!